Mapagpalang Friday morning mga katots at mga ka-quarantine. Ngayon pong Biyernes ng umaga, ang ating magiging simpleng tanong ay, alin ang pipiliin mo? Uy, alin ang pipiliin mo? Ano ang pipiliin mo? Sapagkat ito ho ay nakabase sa ating ebanghelyo ngayon na hinango kay San Marcos, Kabanata 6, mga talata 14 hanggang 29. At ito po ay ang kwento tungkol sa pagkamatay ni San Juan Bautista. So, bakit ang tanong natin ay alin ang pipiliin mo? Sapagkat, pakinggan niyo mabuti ang katotohanan nitong si Herodes, yung nagpapatay kay San Juan. Ano? Una, sa totoo lang, si Herodes nagpapakita na ng pagkilala, paggalang at pakikinig kay San Juan Bautista. Basahin ko po sa inyo ng konti. No? Nang ito'y marinig ni Herodes, sinabi niya, siya ay si Juan na aking pinapugutan ng ulo, muli siyang nabuhay. Iniisip niya, umahanga siya, pero bakit ganito ang kanya sinasabi? Sapagkat laging sinasabi ni Juan kay Herodes, labag sa batas na kasamahin mo ang asawa ng inyong kapatid. At dahil dito si Herodes ay nagkimkim ng galit kay Juan at ibig niya itong papatay. Ngunit hindi niya ito magawa, sapagkat alam niya natatakot si Herodes kay Juan. Itinuturing ng hari na si Juan ay taong matuwid at banal, at sinisikap niyang huwag itong mapahamak. Tingnan niyo yun. Meron ng hint, alam na naman niya na ang sinasabi sa kanya ni San Juan, medyo masakit kasi alam naman ni Herodes, may ginagawa siyang mali. Pero sa gitna nitong, sabi niya yung sakit na nararamdaman, pinakikinggan pa rin niya kasi nga, naroon na yung kanyang paggalang, pagkilala. At nakalagay nga doon, ayaw niyang mapahamak si San Juan. Pero tingnan niyo mabuti, yung mas lalong galit ay yung Herodias, yung kanyang kinakasama, asawa ng kapatid ni Herodes. Ay isipin niyo yung ginawa. Parang inilagay sa isang posisyon si Herodes para pumili. Ang pinagpilian, itong kagustuhan niyang huwag mapahamak si Juan na mabuti at matuwid, o itong mananayaw na anak ni Herodias na pinasayaw sa harap ng kanyang amahin. Tipin niyo yun. Mapanuksong panayaw siguro yun kasi nangako naman yung isa. Tingnan yung pinagpilian niya. Yung bagay na tama at mabuti kahit alam niyang ito ay mayroong tama sa kanya, dahil nga siya ay mali ang ginagawa at pinamumuhay, o yung bagay ng mundo. At minsan mga kapatid, sa totoo lang, lahat tayo napapalagay sa parehong sitwasyon ni Herodes. Alam na naman natin ang tama at mabuti, di po ba? Ay bakit kaya minsan, parang hirap pa rin tayong pumili? Lalo na, pagka tayo pipili between yung tama at mabuti at yung isang bagay na alam din nating mali, pero malakas ang tukso sa atin. Dito po pumapasok yung kalaliman din po ng ating faith at ng ating relationship sa ating Panginoon. Bakit? Sapagkat depende sa kung gaanong kalalim o katibay ng pundasyon natin sa loob, malamang-lamang doon nakabase ang ating pagpili. Ulitin ko po, yung pagpili sa tama at mabuti at doon sa bagay na alam natin mali. Pero malakas ang tukso sa atin. Mga kapatid, ating pag-isipang mabuti, ano po, kasi mahalaga ito sa buhay natin. At kahit sa gusto natin, darating at darating ang mga pagkakataon ito. Sa mga pari, sa mga obispo, sa mga politiko, daming pagkakataon na may mga moments talaga na pinapipili tayo. Sana makapili tayo hindi katulad ni Herodes, kundi makapili tayo sa tama't mabuti. Sapagkat pagdating sa huli, yung pagpili ni Herodes ay nagdulot sa kanya ng tunay na kapahamakan at higit pa sa kanyang iniisip at kanyang alam. So, mga kapatid, sana huwag tayo maging dahilan ng kapahamakan ng iba dahil sa mali nating pagpili. At huwag tayo maging dahilan ng pangingibabaw ng masama dahil sa pinili natin hindi ang tama at ang mabuti. Okay po, so balik na po tayo sa ating mga pagbati. Siyempre, una kong babatiin ay bago pala bumati, umpisa muna pala natin ang paanyaya sa inyong maging cyber missionaries. May nag-suggest sa akin kasi, naunahin daw muna itong hamon ko sa inyo to like, share, follow the page ng Thought for the Day, at ganyan rin ang aming Instagram at Thought for the Day at ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. Ano po, huwag niyong kalilimutan lagi yun. And then, pagbati namin, siyempre sa aming mga taga-apostolado ng panalangin, si Sister Lourdes Lanosa, sa aming kasamang pari dito, na si Monsignor Ramon Magdula, si Monsi, happy birthday Monsi, 73 years old. Ganyan na rin kay Michael Sager,
kay Zenaida Salvo, kay Beng Liboon, at kay Chelsea K. Sanchez. Happy birthday po sa inyong lahat and blessings. At syempre, hindi natin dapat kailanman kalilimutan, lalo na kung pinipili naman pala natin tama't mabuti. Always be blessed and be a blessing. Ingat po kayo lahat.